Welcome back sa ating channel mga amigo. Ayan mga amigo, biyahe tayo ngayon. Nandito tayo ngayon sa Valenzuela City kung saan mayroon tayong pupuntahan or makikipag-meeting yung ating mga social workers doon sa isang company. Kasi mayroong programa ang ating pinapasukan na return to work program. Ito yung mga na-aksidente sa trabaho na gusto pang bumalik at siguro may kakayanan pang magtrabaho kaya gusto nila ng trabaho na lang, hindi na lang yung livelihood. Kasi yung livelihood mga amigo, pansamantala lamang yun. May limited lang naman yun eh. Kung ang trabaho nga naman ang makukuha mo, more than that livelihood pang iyong matatanggap. Kasi yung livelihood kasi pag hindi mo na palago yun, wala ka ng trabaho, wala ka pa ng pagkakakitaan. Wisely naman mas maganda naman yung gano'n na sistema kung saan habang buhay kasi kung may trabaho ka, meron kang source of income hindi kagaya ng livelihood. Pag naubos mo yung livelihood, wala na, nga na at wala nang susunod po doon mga ami. Kaya napakagaling naman ang naisip ng ating kaibigang nagkaroon ng problema dito sa kanyang trabaho na bumalik na lang siya doon sa kanyang pagtatrabaho kung kaya pa naman. Kaya yan mga amigo at nandito tayo natin nahanap natin yung parang naligaw tayo mga amigo. Parang malito at iikot tayo doon sa unahan. Talagang ganyan ang buhay mga amigo. Yan, tuloy-tuloy na tayo mga amigo at good luck na lang po sana magkasundo na pabalikin na lamang siya sa kanyang pinapasukan para naman sa kanyang para sa kinabukasan naman po ng kanyang pamilya. Yan mga amigo, ang pupuntahan pa po natin dito ay isang company malaki at siguro naman sana naman makabalik siya sa trabaho mga amigo. Ayan mga amigo, at tuloy-tuloy lang tayo at pupuntahan na natin yung company kung saan mamamasukan sana uli yung ating kliyente. Nagkaroon lang po ng problema na aksidente yata siya nung nagtatrabaho siya rito. At sa ngayon medyo magaling na siya, gusto niya nang bumalik at humihingi ng tulong para makabalik siya sa kanyang pagtatrabaho. Ayan mga amigo, kakaliwa tayo rito at papunta tayo doon sa company kung saan makikipag-meeting yung ating mga kasamang mga social workers mga amigo. Ayan, tuloy-tuloy na po tayo mga amigo. At bago ang lahat mga amigo, mega love shoutout po muna sa ating mga amigong OFW, sa ating mga amigong subscriber. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pag-suporta sa ating mga videos. Bagamat maliit lamang po yung ating channel, maliit lamang po yung mga nanonood or na taga-subaybay natin, ay malaking pasalamat na rin po natin kahit paano tuloy-tuloy po yung pagiging monetize natin ng ating channel mga amigo. Pinanatili lang po natin yung pagiging monetize kaya araw-araw tayo nag-upload mga amigo. Kahit paano meron tayong upload tuloy-tuloy lamang po yun. Huwag lang mawala yung pagiging monetize natin mga amigo. Kasi pag nawala yun, mahirap kasi maibalik pag nawala yung pagiging monetize natin. Kaya habang nagtatrabaho tayo, nagkakaroon tayo ng pagkakataon makapag-video at may upload natin pagbalik sa opisina. Ayan mga amigo at maraming salamat po sa inyong lahat at sana patuloy nyo pong suportahan yung ating mga video. At ipanalangin po natin yung ating kaibigan din na gusto makapagtrabaho para meron silang source of income na sana makabalik na siya sa kanyang pinapasukan at may maisuporta siya sa kanyang pamilya. Yan naman ang dapat mga amigo, hindi yung aasa ka doon sa maliit na bagay na pansamantala lamang po at kung hindi mo mapapalago yung livelihood na ibibigay sa iyo na maliit lang naman ang halaga, sayang naman. Mahirap naman kasi nung iasa mo pa doon sa kung hindi mo naman maasahan yung maliit na puhunan na habang buhay mong mapapalago. Maliban na lang mga amigo kung meron kang existing na business at idadagdag mo na lamang po yung matatanggap mo mula sa aming ayan po mga amigo, dito na tayo sa may Metrocan na Valenzuela. Ayan dito po tayo pupunta at antayin lang po natin yung guard na lumabas at hindi po tayo makakapasok for hire. Ayan may hiring pala dito, accounting staff, ayan may processing engineering, ayan pwede sa anak ko yan ang processing engineering na yan.
Kaya lang masyadong malayo ito sa aming tinitirahan. Yung processing engineering kasi pwede diyan ang industrial engineer ay yan, at saka meron pang sales representative ay hindi, wala tayo diyan, hindi pwede tayo mag-apply sa mga naka-pass-skill na yan mga amigo. Kaya makikipag-meeting na lang yung ating kasamaan dito sa loob mga amigo. Ayan. At ang tagal mabuksan mga amigo kasi yung guardia maraming tinatanong mga amigo. At hindi natin siya pwedeng isama dito sa vlog kasi confidential naman yung mga tinatanong ni Manong Guard or ni Sir Guard. Ayan mga amigo, at lumabas na, papasok na tayo mga amigo. Pinapapasok na tayo dito sa loob ng company premises. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy na po tayo. Yan, nakita nyo na mga amigo yung loob ng company na napakalaki pala. Malaki pala nga company itong pupuntahan natin. I hope sana po ay matulungan niya yung ating kaibigang workers. Maraming salamat mga amigo, at salamat po sa pagsama at pagsubaybay sa ating mga video. At ingat po tayo, at God bless po. Ingat po tayong lahat. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan sa lahat ng oras. Bye-bye! I love you all. Ingat po kayo.